Ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Hi! Hello! Hello! Yes! Hello? Andiyan ka ba? Hello? Kuya! Iyan! Yes, it's me! I'm alive, alert, awake, and enthusiastic! Kaya dapat ikaw rin! O, tingnan mo, Monday na Monday, nakabusangot ka na naman, kuya! Smile muna! Sige na, patingin mo ng smile. Show me your best smile today. Sige na, ngingiti lang naman, ang hirap naman kausap po. Sige na, smile, smile. Smile, there. Sabi na gwapo ka eh. Pag nakangiti ha. It's a very, very happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Live na live, it's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is me, your dadalerang atleta na makakasama mo ngayong Happy Monday. Yes, DJ Myra Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ano naman ang trip natin ngayong hapon? Monday na Monday. Huwag ka nang malungkot dyan. Magpasalamat ka at nagising ka. Magpasalamat ka dahil masarap ang kinain mo kaninang tanghalian. Magpasalamat ka dahil nakaligo ka na may sabon at shampoo. O yung iba nga walang pabiling sabon at shampoo, tapos ikaw magreklamo ka pa dyan. Ay, wag ganun. Alam mo, ikaw mismo, ikaw, imbis na bumusangot ka dyan, tandaan mo, January pa lang, ha? Anday mo na mga iniisip na problema dyan, B. Huwag ganun. Imbis na bumusangot ka dyan, ngumiti ka. Ayan, sige, patingin ng smile. Yan. Ay, naku, hindi kita tatantanan hanggat di ka ngumingiti dyan. Sige nga, gusto ko nga tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo, ay, huwag ka na mahiya. Okay lang yan. Pare-pare naman tayong Pinoy dito. Sige na, tignan mo lang. Tingnan mo nga. Marami na naman bang iniisip? Marami na naman bang gumagalaw na problema sa kanyang utak? Sa tingin mo ba nag-overthink siya kaya ayan, nagmumukhang, ay, hindi ko ma-explain yung face. Sabihin mo dyan sa katabi mo, uy, be, January pa lang, be. Huwag ka muna masyado mag-overthink dyan. Alam mo sa panahon ngayon, ayaw natin ng energy. No, we don't like energy. We only like love. Ayaw natin ng energy, negative. Negative energy. Ay, nako! Ekis talaga sa mga energy. Dapat love lang, love lang, love lang, love lang. Kaya ikaw, kuya. Ikaw mismo, kuya, ate Kute. Pakita naman ang best smile niyo sa akin ngayong hapon. Yes, pag-uusapan natin yan ngayong hapon. Paano ba maging happy kahit marami kang problema, baby? Kaya tuloy-tuloy lang sa pakikinig ngayong Feel Good Monday. Kasama pa rin ang inyong dadalerang atleta, DJ Myra Tony. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number